Maya Bayaldo, Pampanga, magandang araw, Pilipinas. Sumasa inyo ang Capitol in Action. Siyam ang gagawing prioridad na programa ni Governor Dennis Delta Pineda sa kanyang administrasyon. Alamin natin ang mga detalye sa ulat ni Jasmine David Haso. Pinasadahan ni Governor Dennis Delta Pineda noong nakaraang inaugural session ng Sangguniang Panlalawigan na pinangunahan ni Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang siyam na programang nais niyang bigyang pansin sa kanyang administrasyon. Para sa gobernador, dapat unahin ang preventive health management system ng probinsya. Preventive health care po na pagbibigay prioridad sa pag-iwas sa sakit, medical and health service and assistance, pag-upgrade ng mga kagamitan at pasilidad ng mga ospital ng probinsya. Hiniling din nito sa Sangguniang Panlalawigan na magpatibay ng isang resolusyon sa pagpapatayo ng Learning and Research Centers sa bawat local government unit o LGU kung saan libreng makakagamit ang mga estudyante ng mga computer at internet. Kasama rin sa kanyang mga binanggit ang tuloy-tuloy na Educational Financial Assistance Program o EFAP para sa mas marami pang benepisyong maaaring matanggap ng mga benepisyaryo ng programa. Nais din ng gobernador na maragdagan ang communication equipment at facilities, maging ang mga police vehicles upang mas mapaigting ang kampanya ukol sa peace and order sa probinsya. Dahil dito, mas palalakasin pa ang drug prevention program at rehabilitation program para sa mga kabataan at drug surrenderies. Bukod pa sa mga ito, kasama rin sa prioridad ni Governor Delta ang Climate Change Mitigation Program for Disaster Management and Environmental Management, gaya ng pagpapaigting sa cleanup drive at reforestation program. Nais din niya na maragdagan ang mga desilting equipment para maisaayos ang daluyan ng tubig lalo na sa panahon ng pagbaha. Disaster management, environmental management, pag-upgrade ng mga kagamitan, sasakyan at mga fasilidad sa disaster management, karagdagan desilting equipment para sa mabawasan ang pagbaha, climate change mitigation program tulad ng pagpapalahbong ng mangrove population sa coastal area. Ayon sa gobernador, ipapakilala rin ang mga makabagong gawi sa aspeto ng agrikultura. Mga programa na babawas sa epekto ng bagong rice tariffication law, makabagong pamamaraan at teknolohiya pang-agrikultura. Ipagpapatuloy rin ang pamamahagi ng relief goods, food and non-food aid, emergency shelter at burial assistance sa mga mahihinang sektor o yung mga nasa laylayan ng lipunan. Dahil para sa gobernador, isa sa mga responsibilidad ng pamahalaan ang pagprotekta sa sektor na ito lalo na sa mga kapatid na katutubo. Bilang isa sa mga progresibong probinsya sa buong Pilipinas, nagkakaroon na ngayon ng problema sa trapiko ang Pampanga. Kaya nais ni Governor Delta na mas lalo pang isaayos ang mga infrastruktura at magtayo ng mas marami pang gusali sa mga pampublikong paaralan. Nabanggit din ang reorganization sa pamahalaang panlalawigan at maging ang pagpapatupad sa Pampanga Megalopolis Plan kung saan kaantabay nito ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Pagsasakatuparan ng Pampanga Megalopolis Plan sa tulong ng ating former President House Speaker Gloria Macapagal Arroyo na siyang magbibigay daan sa patuloy na pag-unlad ng ating lalawigan sa pamamagitan ng mga programang tututok sa pagkakaroon ng attractive investment, climate, tourism, development, interconnectivity ng mga kalsada at protektibong ugnayan ng pampribihadong sektor. Hiningi rin ng gobernador ang suporta ng Sangguniang Panlalawigan para sa pagsasakatuparan ng mga programang lalong magsusulong ng kaunlaran sa probinsya. Akin po inaasahan ng pagtutulungan at tulong natin sa mga magkamit na mga ito para
sa maunlad at progresibong tradisyon ng Pampanga. Maraming salamat po. Salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli dito sa programang Capitol in Action. Ako po si Luis Rutaw, ang inyong tagapagbalita.